Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Onyok na kasalukuyang nasa Canada. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang ako sa pangalang Onyok at sa ngayon, narito ako sa Canada. Masasabi kong stable ang kalagayan ko dito dahil stable ang trabaho ko at kahit nagkaroon ng krisis dahil sa pandemya, hindi ako masyadong apektado dahil diretso pa rin ang trabaho ko. Noong natagpuan ko ang YouTube channel ninyo, ito ang naging libangan ko hanggang sa napagdesisyonan kong mag-email na rin dahil gusto kong maisadula ang aking karanasan at alam kong ito ay kapupulutan ng ginintuang aral. Sana po, pumayag kayo sa binabalak namin ni Olga, Aling Dolores. Hindi ako pumapayag. Inay? Aling Dolores? Hindi ikaw ang gusto kong makatuluyan ng anak ko. Paano magkakaroon ng magandang kinabukasan si Olga? Mas mahirap ka pa sa daga. Hampas lupa. Nay, sobra naman po kayong magsalita. Kahit magsasaka lang si Onyok, hindi siya hampas lupa. Dahil napakalaki na ang naitulong niya sa kanyang mga kapatid. Ayun na nga. Tinutulungan niya ang kanyang mga kapatid.
paano ka pa niya bubuhayin kung may iba pa rin siyang binubuhay? Nay, Aling Dolores, huwag po kayong mag-alala dahil handa na po akong magkapamilya. Kaya asahan niyo pong hindi maghihirap sa Kahit ano pa ang sabihin mo, hindi kita gusto para sa anak ko. Ayaw kitang maging manugang. Paano na yan, Olga? Talagang kahit anong pakiusap natin sa nanay mo, ayaw niya talagang magpakasal tayo. Onyok, Ayaw naman kitang itanan dahil parang nilapastangan ko na ang iyong ina kapag ginawa ko yan. pero ako, hindi ako natatakot suwayin ang gusto niya. Ano? Mahal kita, Onyok. Handa akong maghirap sa piling mo, gaya ng sabi ni Inay. Mahal kita at handa akong magpakasal sa'yo. Olga, Ako ang kakausap kay Inay. Sasabihin ko na magpapakasal na tayo at wala na siyang magagawa. Gaya nga ng sinabi ko, mahal kita at walang makapipigil sa akin na magpakasal sa'yo. Huwag kang hibang, Olga. Sinabi ko na ngang ayoko si Onyok para sa'yo. Wala kang magandang kinabukasan sa hampas lupang yon. Kaya huwag matigas ang ulo mo. Ba't naman po kayo nang huhusga ng tao, Inay? Masipag si Onyok at naniniwala akong kakayanin niya ang hirap ng buhay na sinasabi niyo. Isa, Olga. Huwag mo akong galitin at makinig ka sa akin. Huwag po kayong magalit, Inay. Kaya nga kami nagpapaalam mo ng maayos sa inyo para... Dalawa! Mahal ko si Onyok, Inay. Nagmamahalan kami. Kaya pakiusap. Payagan nyo na kaming magpakasal. Kahit ano pa ang gawin nyo, magpapakasal ako sa kanya. Binabalaan na kita, pero hindi ka pa nakikinig. Etong sasabihin ko sa'yo, Olga. Hindi lang sampal ang aabutin mo sa akin kapag nagpumilit ka. Kaya tumigil ka na! gabi na, Olga. Ihatid na kita sa inyo. At baka mamaya kung ano pang gawin sa iyo ng nanay mo. Mahal mo ba ako o hindi? Siyempre mahal kita. Alam mo yan. Kung ganun, huwag mo na akong ihatid sa amin. Dito na ako sa bahay niyo, Onyok. Ano? Ito lang ang tanging paraan para hindi makatanggi ang nanay ko na magpakasal tayo. Kaya please, Onyok, kung talagang mahal mo ako, huwag mo na akong ihatid sa bahay. Bayaan mo na akong gumawa ng paraan para wala nang magawa si Inay. Hindi ko na napigilan si Olga sa pagkakataong yon, Ate Emmy. Kahit wala pang nangyari sa amin, sinabi niya sa kanyang ina na dapat ko na umano siyang panindigan. Nakita ko ang matinding hinanakit ng kanyang ina, pero pumayag siyang magpakasal kami dahil nga sa inakala niyang may nangyari na sa amin ni Olga. Pakiramdam ko ako na ang pinakamasayang tao sa mundo
noong nagsumpaan kami ni Olga sa harap ng altar. Akala ko noon, yun na ang simula ng nag-uumapaw naming kaligayahang mag-asawa. Pero nagkamali ako, Ate Emmy. Aba, napakagaling mo namang lalaki ka. Nandito ka sa bahay ninyong nakahilata habang yung anak ko ang nagtitinda. Ano po? Nako, hindi po sinabi ni Olga na magtitinda siya, Inay. At isa pa, hindi ko po alam na umalis siya. Ang alam ko... Hindi mo talaga alam ang nangyayari sa anak ko dahil yung paghilata mo lang ang inaatupag mo. Inay... Wala kang silbing lalaki. Tamad. Talagang walang mapapalang magandang anak ko dahil sa ugali mo. Wala kang silbi. Tamad kang talaga. Anong nangyari ang tinatanong mo, Olga? Huwag ka nang magkaila, Onyok. Nakausap ko si Mang Bestre. Nagpunta raw dito sa bahay si inay habang wala ako. Dinig na dinig daw niya ang pagbubunga nga ng inay ko hanggang sa bahay nila. Kung ano-ano daw ang sinasabi sa'yo. Ikaw talaga. Bakit naman ako bubunga ng nanay mo? Oo, nagpunta rito si inay dahil hinahanap ka niya. Pero hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko dahil hindi ko naman alam kung saan ka nagpunta. Hindi ganyan ang sinabi sa akin ni Mang Bestre. Kung ano-ano raw ang sinabi sa'yo ni inay. Ang lakas pa daw ng bunganga niya. Sinabi daw niya na tamad ka at wala kang kwentang lalaki. Ano? Bakit, Olga? Tamad ba ako? Ikaw nga ang magsabi sa akin. Wala ba akong silbi? Tamad ba ako? Hindi ano. Ikaw ang pinakamasipag dito sa lugar natin. Hindi ka tamad. Halos ayaw mo nga ako magtrabaho dito sa loob ng bahay. Oh, kita mo? Kaya hindi totoo ang nakarating sa'yo na pinagsabihan ako ng nanay mo na tamad at walang silbi. Kilala ko ang inay, Onyok. Kaya Olga, maniwala ka sa akin. Nagpunta lang dito ang nanay mo para hanapin ka. Kaya nga lang, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya. Dahil hindi ko naman alam kung nasaan ka. Kung saan ka nagpunta. Kaya umalis din siya agad. Yun lang ang nangyari, Olga. Alam mo, Onyok, bilib ako sa'yo. Natatangi ang kabaitan mo. Mang Bestre? Alam mo ba, sa dinami-dami niyong nagkagusto kay Olga nung dalaga pa lang siya, ikaw lang ang naglakas loob na pakasalan siya. Mang Bestre, mahal ko po si Olga. Kaya ako siya pinakasalan. Hindi yun ang hinahangaan ko sa iyo, Onyok. Ha? Ano pong ibig niyong sabihin, Mang Bestre? Ang pinakahinahangaan ko sa iyo ay ang napakahaba mong pasensya sa napakasamang ugali ng ina ni Olga. Ha? Lahat ng nagkagusto kay Olga umatras dahil sa ugali ng kanyang ina. Kaya hindi nila pinagtsagaan si Olga. Kahit pa masasabing siya na ang pinakamaganda dito sa lugar natin. Pero ikaw, simula nung una mo siyang nagustuhan hanggang ngayon, ni minsan hindi ko nakitang nagalit o nagkaroon ka ng hinanakit sa biyenan mo. Alam niyo naman pong ulila na akong lubos, Mang Bestre.
At ang biyenan ko lang itinuturing kong ina. Kaya hindi dapat ako magalit o sumama ang loob ko sa kanya. At kahit ano pa ang gawin sa akin ng biyenan ko, wala pong anuman. Dahil mahal na mahal ko ang anak niyang si Olga. Mahal na mahal ko po ang asawa ko. Sisimulan ko ng ayusin at palakin itong bahay natin, Olga. Ha? Baka mahirapan ka, Onyok. Ba't naman ako mahihirapan? Talagang pinag-ipunan ko na yan para sa magiging anak natin. Ano? Hindi mo may pagkakaila, Olga. Alam kong buntis ka. Hindi ako... Ha? Oo nga, no? 3 buwan na ang nakalilipas simula nang huli akong dinatnan. At hindi lang yan. Napakatakaw mo ngayon sa maasim. Samantalang hindi ka naman ganyan dati. Ha? Kaya hinala ko, buntis ka. At ang hiling ko, bago mo isilang ang una nating anak, maayos at mapaluwang ko na ang bahay natin. At gaya nga ng sinabi ko, Olga, pinaghandaan ko na ang bagay na yan. Hindi ako nagkamali sa aking obserbasyon sa aking asawang si Olga, Ate Emmy. Dahil kinabukasan, matapos kaming mag-usap, dinala ko siya sa doktor at napatunayang buntis nga siya. Sobrang saya naming mag-asawa, ate. Kaya naman mas nagsumikap pa ako para sa magiging anak namin. Pero alam din natin ang hirap ng buhay sa ating bansa. Kahit kayod kalabaw ka, gaya nga ng sabi ng iba, kulang pa rin daw. Bagay na ginawa namang dahilan ng aking biyanan para maliitin ako. Hoy, hampas lupa! Huwag mong ipagmalaki sa akin na napaayos at napalaki mo na itong bahay nyo. Dahil para sa akin, hindi ito sapat para maging tirahan ng anak at apo ko. Huwag po kayong mag-alala, Nay. Lalaki pa po itong bahay natin. Huwag ka ngang magmayabang ikaw, Onyok. Hindi ako kontento sa buhay ng anak ko ngayon. Kung hindi siya sa'yo nagpakasal, baka mas maganda pa ang buhay niya. Huwag po kayong mag-alala, Nay. Dahil hindi po ako titigil sa pagsusumikap. Dapat lang! Ha! Baka bawiin ko sa'yo ang anak ko. Ha? Nako, huwag naman po, Nay. Huwag niyo pong bawiin sa akin si Olga. Siya po ang inspirasyon ko, kaya ako nagsusumikap. Kaya huwag niyo po siyang bawiin para manatili naman po akong inspirado. Alam mo, Olga, noon pa man, napansin ko na ang ginagawa ng nanay mo sa asawa mo tuwing nagpupunta siya sa bahay niyo nang wala ka. Mang Bestre, Pero si Onyok, yung asawa mo,
Naku, parang wala lang sa kanya ang ugali ng nanay mo. Nakukuha pa rin niyang ngumiti at kausapin ng magalang ang ina mo. Hindi talaga ako nagkamali sa pagpapakasal kay Onyok, Mang Bestre. Sinabi mo na. Sa totoo lang, maraming naiinggit sa iyo ngayon dahil sa kalagayan mo sa buhay. Ano po? Napakaswerte mo, Olga. At alam ko, ano man ang mangyari, tiyak na magiging matatag ang pundasyon ng binuo ninyong pamilya. Sigurado ako dyan. Nay, wag naman po kayong magmalabis sa asawa ko. Mamaya, kayo pa ang maging rason ng hindi namin pagkakaunawaan. Ha! Subukan niyang saktan ka. Ako ang makakalaban niya. Nay, Huwag magkakamali ang Onyok na yun dahil kayang-kaya kong magbayad ng taong gugulpi sa kanya. Huwag kang paaagrabyado. Nay, sa totoo lang, ang asawa kong si Onyok ang naaagrabyado sa ginagawa nyo. Ha? Parang awan nyo na, Nay. Tigilan nyo na ang asawa ko. Napakarami na niyang napatunayan. Magiging 2 na ang apo nyo. Masama pa rin ang pakikitungo nyo sa asawa ko. Pakiusap, Nay. Baguhin nyo naman ang pakikitungo nyo kay Onyok. Parang awa nyo na. Pabayaan mo na ang nanay mo. Hayaan mo na lang siya. Walang anuman sa akin ang ginagawa niya. Sanay na ako. Pero nasasaktan ako, Onyok. Sinabi ko namang pabayaan mo na. Ang mabuti pa, mag-usap tayo ng masinsinan, Olga. May kailangan akong sabihin sa'yo. Ano yun? Payagan mo sana akong mangibang bansa dahil gusto kong makaahon tayo sa hirap. Ano? Iiwanan mo ko? Samantalang buntis ako? Hindi ko naman sinabi ngayon na. Siyempre, hihintayin ko munang makapagsilang ka bago ako mangibang bansa. Pero ngayon pa lang, nais ko nang hingin ng paintulot mo. Please, Olga, payagan mo sana akong mangibang bansa dahil gusto kong umasenso ang buhay natin. Akala ko noon, hindi papayag ang asawa ko sa balak ko, Ate Emmy. Pero nakumbinsi ko naman siya. Pagkapanganak pa lang ni Olga sa aming pangalawang anak, nang ibang bansa na ako. Taiwan ang una kong destinasyon. At nang matapos ko ang trabaho ko doon, maswerte akong nakarating dito sa Canada, kung saan narito pa rin ako ngayon. Ang aking biyanan, iba na ang ugali niya ngayon, Ate Emmy. Kung lagi niya akong minamaliit noon, puro siya papuri sa akin ngayon. Kapag matapos ang kontrata ko dito,
plano ko nang mag-for good sa Pinas, ate. Dahil nakapagtayo na kami ng maliit na negosyo. At yun ang gusto kong palaguin at para magabayan ko na rin ang paglaki ng aking mga anak. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Onyok. Onyok, salamat sa paglalahad ng iyong kwento. Tama ka, ang iyong karanasan ay puno ng inspirasyon. Wala na akong ibang masasabi pa, kundi manatili ka sanang mapagpakumbaba at pakamahalin mo ang iyong pamilya. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsusunod